You can see cheese inside. Oh, ang hot. Init. So, that's my cheesy turon. So, nag-melt na yung cheese. So, let's see. I can't wait to taste it. Yan. Kung meron akong pork turon, this is my cheesy turon. See? So, guys, kain na tayo. Dali lang, di ba? Yan. Kain na. Ang ating cheesy turon. So, gagawa ko ng juice from, tawag nito. Ano ba tawag dito? Ano? Hindi ko alam. Ayan. Tapos na yung aking lemon. Ano tawag dito? Ano ba to? Kalimutan ko talaga ang tawag dito, guys. Kung ano man ito. Hindi ko maalala. Pagawa na ako ng juice. Fresh juice. Ayan. So, yung cheese, pinatunaw na yung cheese. Kaya yung cheese ko. Lutong-luto yung saging, guys. Kasi yung binili kong saging medyo hinog na siya. Like, melt yung cheese ko. Yung cheese. Yung cheese, oh. Nap. Nap.